Hola mga kabesi and welcome back to another video. So for today's vlog, it's not gonna be the usual daily vlog na ginagawa natin. But today, I wanna share with you something. Kasi as I was browsing news articles earlier, medyo alarming yung nabasa ko. Pataas ng pataas yung dumadami na mga nadadiagnose ng HIV na mga kabataan. So according to DOH, from ages 15 to 24, everyday padami ng padami nadadiagnose. And it is alarming mga kabesi kasi sa Asia Pacific region, tayo yung nangunguna sa listahan. So being a nurse, I think I have something to contribute to educate my viewers and to increase awareness on what is HIV and breaking the stigma about HIV. If hindi mo pa napapanood yung Batang Poz at interesado ka na mapanood siya, huwag mo muna panoorin itong video na to dahil baka ma-spoil ka. Because I will be talking about some scenarios and scenes from the series na maaaring makapagpa-spoil sa'yo. So if you're interested to watch it, go watch it. Pero kung okay lang naman ma-spoil ka ng konti, then please keep on watching. Okay, yung Batang Poz, it is a 6-episode series sa I1. Ever since I saw the trailer sa Cinema Bravo or Cine Bravo, is na-curious ako sa kanya. Kasi yung approach ng director, ng writer, and everyone in the team is very bold, it's very strong. Trailer pa lang guys is napaka-malaman na. Alam mo yun, mapapaisip ka talaga sa kanya. And nung napanood ko yung series, hindi ko siya pinagsisihan because it is a very good series. It is an eye-opening series. Although, I get the point of others na parang lumabas sa series na parang it is a gay disease dahil lahat ng characters sa series na yon ay gay sila. At that part, I agree. Pero meron din isang part doon guys na i-explain ko sa inyo na meron ding iba na nagkaroon doon ng HIV na straight sila or hindi sila parte ng LGBT community. Kasi naging stigma din yan ngayon guys na kapag parte ka ng LGBT community ay may HIV yan, ay may AIDS yan. Let's break the stigma. Walang pinipili ang HIV guys. Whether you're straight, whether you're part of the LGBT community, whether you're rich, you're poor, or kung ano mang estado mo sa society is pwede kang magkaroon ng HIV if hindi ka educated or if hindi mo alam kung paano ma-prevent. Para sa iba guys, sensitive tong topic na to, pero it is something that I encourage na dapat pag-usapan, na dapat i-educate yung sarili, na dapat i-break natin yung stigma. Alam mo yun, kasi once you are educated about a certain situation, magigets mo eh. And mas lalawak yung pangunawa mo na, ay, ganito pala yun. Bawat isa sa 4 na batang yun, may kanya-kanyang kwento. Merong nagipit, merong nagmahal, merong nasirang pagkakaibigan, merong nag-explore. Well, actually, halos lahat sila is nag-explore. Pero may isa na ginagawa niya yon out of money because they badly need it. I really love how this series tackled yung society na kung ano talaga yung nangyayari doon na kahirapan, isa yan sa ugat, at yung pagiging uneducated sa isang bagay, at yung pagkakaroon ng unprotected sex, mga ganyan. Sobrang realistic ng kanyang kwento. It is something that I encourage people to watch because part of the series is malalaman mo kung ano ba siya and how people with HIV deals with their every life when they were diagnosed with HIV. So, it is a very good series sa totoo lang, and the actors and actresses were really good as in. Given that I am a nurse, I have studied about this case. I have handled patients with HIV. Nung napanood ko yung series, mas lalong lumawak yung knowledge ko. And lalo na ngayon, na lalong tumataas yung bilang na nadadiagnose ng HIV, number 1, because of being uneducated about what HIV is and how to prevent HIV. So ano ba yung HIV? HIV stands for Human Immunodeficiency Virus. Medically speaking guys, it is an immunodeficiency virus, meaning yung immune system mo is pinapabagsak niya. Ang isang tao, meron niyang immune system. Yun yung palaging sinasabi sa atin na uminom ka ng vitamins para lumakas yung resistensya mo or mag-take ka nito para mas maging strong yung immune system mo. Ganito ang nangyayari guys sa HIV. Sinisira ng HIV yung immune system mo. Meron siyang pinapatay na cells at nire-replicate niya yung virus hanggang kumalat sa buong katawan mo. So, I was reading this article about HIV wherein inihalin tulad nila ang HIV sa pagkakaroon ng isang bahay na merong anay. Sa simula, hindi mo mapapansin na may anay yung bahay mo. Pero habang tumatagal, napapansin mo, parang nagwiwikan yung bahay mo. At katulad din yan sa HIV na nararamdaman mo na habang tumatagal, nagkakaroon ka ng symptoms. Kasi guys, pag may HIV ka, hindi yan agad-agad na kunyari, na-infect ka ngayon. The next day, may symptoms ka kagad. It doesn't work that way. It takes time bago dumami ng dumami yung virus hanggang sa magkaroon ka na ng sintomas. So, the same thing with bahay na may anay. Habang parami yung anay, nagwi-weaken yung mga pundasyon ng bahay nyo. At kapag dinilubyo ang bahay or bumagyo, ay nawasak ang bahay.
Katulad din yun ng kung meron kang HIV at hindi siya na-manage. Dumami ng dumami yung virus at tinamaan ka ng mga opportunistic infection which leads you to having AIDS. So yung end stage guys ng HIV is what we call yung AIDS or yung acquired immunodeficiency syndrome. So paano nga ba nagkaroon ng HIV? Saan nga ba nag-originate yung HIV? So merong mga scientists na na-identify nila na merong chimpanzee sa West Africa na diagnosed with HIV. So naniniwala tong mga scientists na to na doon nang galing yung HIV sa tao. Kasi meron daw mga nag-hunt dito sa mga chimpanzee na to at kinain yung kanilang karne at syempre nagkaroon ng contact yung dugo nila sa tao, doon na daw nagsimula yung HIV. So the first HIV case guys na na-diagnose is from 1959. So isa siyang lalaki from the Republic of Congo pero it was unknown on how he got the virus. So, yung pinaka-basis nila kung paano nagkaroon ng HIV. So, meron tayong immune system sa ating katawan. So, nandyan na pumapasok yung mga white blood cells, mga ganyan. So, when we have infection in our body, for example, may lagnat tayo, may sipon, may ubo, or kung ano man yan, is meron tayong tinatawag na white blood cells. So, si white blood cells, isa siya sa mga tumutulong na patayin yung mga bacteria. So, ngayon, si white blood cells, meron niyang iba't ibang klase. Pero we will talk about yung specific na klase na ginagamit to diagnose, para monitor yung progress ng tao if nagre-respond ba siya sa gamot o hindi when they were diagnosed with HIV. Yung white blood cells, guys, is meron siyang isang klase. Yun yung tinatawag natin na helper T cells. So, makikita nyo yon kapag nagbabasa kayo ng mga articles about HIV, yung mga CD4 count and everything. So, ano bang ginagawa ni helper T cells? Ito yung cell na nag-a-attract ng mas maraming white blood cells dun sa area of infection. For example, meron ka infected na sugat, ganyan. Ngayon, si helper T cell, nagre-release ng chemicals para umattract na, uy, punta kayo dito para mapatay natin tong bacteria na to o yung virus na to. Aside from that, nagre-release din ito ng chemicals wherein pinapamultiply niya yung dami ng WBC. So, syempre, ito yung mga bacteria, ito yung mga white blood cells mo na sobrang dami, syempre, napapatay kagad nila ngayon yung bacteria. Talking about basic and layman's term, ganun nag-work yung immune system natin. So, ngayon, dahil nga si helper T cell ay nagpapamultiply ng mga white blood cells, ang nakakabilib sa katawan natin, guys, ay ito mga bagong na-produce na white blood cell na to is nagre-release sila ng antibody marker. Yung markers na yon is mag-a-attach siya sa bacteria para ma-identify niya kung anong foreign body yon. And then, after niya ma-identify yon, ay sisirain na nila yung bacteria na yon. And isa yon sa mga way kung paano tayo gumagaling, bukod sa mga tinitake natin gamot, is yung immune system natin, lumalaban din yan. Sa kaso ba ng HIV, ano ang nangyayari? Itong virus ng HIV is papasok yan sa mga T cells. At kapag pumasok siya sa mga T cells, nagmumultiply siya sa loob ng T cells. At dahil sa marami na sila sa loob ng T cells, ang gagawin ng HIV virus is aalis na sila ngayon at maghahanap sila ng iba pang T cells. So, ang mangyayari is infected na yung T cell na yon, mag-i-infect pa siya ng ibang T cells hanggang sa mamatay yung T cell na yon. So, that's how the virus spreads. Dahil nga pinapatay ng HIV yung T cells natin, knowing it is part of our immune system, humihina ngayon or bumababa yung immune system natin. At kapag mababa ang immune system natin, meron tayong tinatawag na mga opportunistic infection. So, kapag bumaba ang immune system mo at may pumasok na mga opportunistic infection sa'yo, walang laban yung katawan mo dahil nga bagsak yung immune system mo. Pinapababa ng virus yung immune system mo and then pumapasok ngayon yung mga opportunistic infection. For example, sobrang bilis mo kapitan ng ubo-sipon, nilalagnat ka kaagad, or nagkakaroon ka ng iba't ibang mga opportunistic infections pa. For example, tuberculosis, pneumonia, UTI, pwede ka rin magkaroon ng cancer like yung mga Kaposi sarcoma, ganyan, or yung mga non-Hodgkin lymphoma, or yung pamamaga ng utak, yung tinatawag natin encephalitis, at marami pang iba. May mga kaso din wherein nagkakaroon ka ng chronic diarrhea dahil pasok ng pasok yung mga opportunistic infection, yung mga parasites. According to DOH, guys, by January 2019 is meron na kagad 1,294 new cases ng HIV. So, ayun yung isa sa mga bagay na nakaka-alarma. So, ang isa sa mga rason kung bakit lalong tumataas ang bilang ng may HIV, number one is yung pagiging uneducated about it. May mga tao pa rin na hindi pa rin alam kung ano ba itong sakit na to, paano siya nakukuha. Another cause is yung poverty. May mga tao na nagre-resort sa mga iba't ibang klaseng trabaho, ibang mga tao na nagigipit, at sa kagipitan na yon ay naisusugal nila ang kanilang kalusugan. So, merong 4 na medium kung paano natatransfer ang HIV. Number 1 is yung similia. Number 2 is yung mga vaginal fluids. Number 3 is yung blood. And number 4 is breast milk. And then there are also cases wherein yung amniotic fluid or yung amniotic sac is also infected with HIV.
Kaya yung mga pregnant mothers na may HIV is natatransfer nila yun sa kanilang anak. Hindi po nakuha yung HIV kapag niyakap mo yung taong may HIV positive. Kung nag-share ka ng utensils or nadikitan ka ng pawis niya, ng laway niya, ng suka niya, ng dumi niya, ng ihi niya, hindi po. Makukuha mo siya through those 4 mediums na sinabi ko. So, doon naman tayo sa kung paano ba natin siya na-acquire. Ano ba yung mga posible natin ginagawa? Number 1, when we do unprotected sex. So, yung hindi paggamit ng condom or yung mga protective gears na ginagamit during sexual intercourse, isa ito sa mga mode of transmission ng HIV. So, mamaya, we will talk about Batang Poz and ito, isa to sa mga nakita ko doon sa palabas na yon. Next mode of transmission is yung pag-share ng mga needles. Yung halimbawa sa mga taong gumagamit ng droga at nagpapahiraman sila ng karayom, pwede yun. Dahil ang isa nga sa mga medium kung paano ka magkaka-HIV is via blood. So, sharing with needles, ayun, isa yun sa mga rason. Next mga kabesi is yung childbirth o yung panganganak. Halimbawa ang nanay ay positibo sa HIV, maaari niya iyong maipasa sa kanyang anak. Pero may mga nababasa kong mga kaso wherein HIV positive yung mother, pero yung anak is hindi nagkaroon. May mga ganong cases, pero not all cases are the same. Next is through breast milk. So kapag nagpadede ang isang mother na HIV positive sa kanyang anak, pwedeng makuha ng anak niya yung sakit na yon. At isa rin sa mga rason nun guys is ang bata ay mababa ang kanilang immune system. The youngest and the oldest, sila guys yung population na mababa ang immune system. Sa ngayon mga kabesi is wala pa rin like full blast treatment for HIV. There is only management pero sana is magkaroon. So marami pa rin clinical testing na nagaganap and sana talagang mahanap na yung cure na papatay sa HIV virus. So merong gamot na binibigay sa mga positive sa HIV which is yung tinatawag nating antiretrovirals. So itong gamot na to guys, it's not gonna cure the HIV, but it will lessen the virus and it will prevent the progression ng pagkalat ng HIV sa katawan. May HIV ka pa din sa katawan, pero nagle-lessen siya. So, paano nalalaman mga kabesi na gumagana yung gamot sa'yo? Dapat is meron kang regular blood test. So, dyan chine-check yung sinasabi ko sa inyo, merong tinatawag na CD4 count. So, meron yung normal range. So, makikita nila kapag tumataas yung count mo, is ibig sabihin, nagre-respond ka sa gamot. Pero kung bumababa, of course, magbibigay pa ng ibang treatment ng mga doktor. I'm not gonna talk about the medication specifically because yung mga doktor ang magsasabi sa inyo yan, yung mga HIV hub ang mag-i-explain sa inyo yan. Aside from antiretrovirals, meron din binibigay na treatment para sa mga infection. Halimbawa, meron silang ibibigay ng mga gamot para sa TB or iba pang mga simptomas ng mga infection na nararanasan mo. So, ano ba yung signs and symptoms ng HIV? Sa totoo lang, napaka-generalize kasi ng unang sintomas ng HIV, which is parang tinatrangkaso, inuubo ka, sinisipon ka, which were all shown sa movie. Pero hindi siya agad-agad na today ka na-infect, may symptoms ka kagad. Hindi siya ganon. It takes time bago lumabas yung symptom. And in some cases, taon ang lumilipas bago nila nalalaman na meron silang HIV. Kapag may symptoms na rin yung partners nila or yung anak nila or kung sino man yung nakaka-intercourse nila or yung nakaka-share nila ng needles. Mga kabesi, hindi ko pala nasabi sa inyo, pero isa rin pala sa mga mode of transmission kung paano ka pwede magkaroon ng HIV is through blood transfusion. So, halimbawang ikaw ay nasalina ng dugo ng isang tao na merong HIV, pwede mong makuha yung sakit. So, paano mo ba malalaman ang iyong HIV status? So, ang maganda dyan, guys, is ang HIV testing po ay libre. So, makikita nyo, guys, sa website ng DOH yung listahan ng mga HIV testing hub at saka mga HIV healthcare facilities. So, isa yun sa mga bagay, guys, na dapat is malaman din natin. So, libre po ang pagpapatest at ito po ay confidential. So, meron pong batas na nagpoprotekta sa mga tao na merong HIV. Ito yung Republic Act 8504. So, HIV testing can't be conducted without consent. So, hindi mo pwedeng itest itong taong to for HIV without his or her consent. By the way guys, meron palang bagong ipinatupad ng DOH wherein as young as 15 years old ay pwede na magpa-test ang isang teenager nang hindi na kinakailangan ng consent ng magulang. Republic Act 8504 also says na ang resulta ng HIV testing should not be basis mga kabesi kung tatanggapin ba ang isang tao sa isang trabaho o sa paaralan. So now that we talk about some information about HIV, now let's talk about yung series ng Batang Poz. Yung series na Batang Poz, yes, it has sex. It also talks about living with HIV, what are the symptoms of HIV, how do they get tested, struggles nila, the stigma about HIV, at ang isang bagay na napulot ko dito sa series na to is life goes on. Whether you are positive or negative sa HIV, life
goes on and that there is hope. Na kapag may HIV ka, ay patay ka kagad after. Hindi ganun, guys. Yung pinortray ng movie na to is napakaganda. It showed us the real struggle of people with HIV and it will really open your mind. Although I understand what others are saying na bakit pinortray dito sa series na to are all from the LGBT community when in fact, anyone can get HIV, whether you're young, whether you're old, whatever your gender orientation is, or what your social status is. Anyone can acquire HIV if you're educated about it, if you don't practice safe sex. Yung writer ng libro nito, guys, is si Mr. Segundo Matias Jr. So, technically, he was talking about hope, the life with HIV. Sabi niya sa interview niya, it's more of giving hope to people who have HIV na there is life if you have HIV, na that life must go on, na hindi porket may HIV ka, mamamatay ka, na hindi porket HIV ka, ganito ka. Pinakita dito sa series na to yung mga bagay na dapat natin inaalam at dapat natin kinoconsider. So, 4 yung characters nila dito. So, we have Luis, we have Enzo, we have Kenneth/Gab, and we have Chooch. Talking about the story of Luis. So, Luis grew up with a family na strict and a father who is controlling, na gusto niya, ganito yung anak niya, ganito yung ginagawa ng anak niya. So, si Luis, guys, is nasa stage siya, inaalam pa niya kung ano yung kanyang identity. So, sa theory ni Erik Erikson, sa growth and development, is meron tayong tinatawag na identity versus role confusion. So, ang age range nito is from 13 years old to 19 years old. Lahat tayo dumaan sa ganito, wherein inaalam natin ano ba yung gusto natin sa buhay, wherein naaapektuhan na rin tayo ng sinasabi ng ibang tao, at inaalam natin kung ano ba yung gusto natin gawin sa buhay at kung sino ba talaga tayo. So, si Luis, mayaman siya. Anak siya ng isang businessman na napaka-stricto. Si Luis ay merong kapatid na lalaki wherein it turns out na parte siya ng LGBT community. Habang inaalam ni Luis kung sino siya, is nag-explore siya. So, meron siyang nakilala from a dating app na nag-meet up sila. Ang pinakita dito, mga kabesi, is ang nakilala niyang lalaki doon ay mas matanda sa kanya. I think twice his age at isa ring doktor. Etong doktor na to, na una niyang nakasex, is merong pamilya at merong asawa, may mga anak. So, sinabi nitong doktor na to kay Luis na kapag siya ay mag-engage sa isang sexual intercourse ay palaging gumamit ng protection. Yan yung isang bagay na tumatak din sa isip ko while I was watching the series. Yes, protection. It is not 100%, but it is one of the things that you can do to prevent yourself from getting HIV. Ang nangyari, Luis explored, and apparently yung mga nakasex niya, yung mga partners niya, is ayaw gumamit ng condom. So, technically, hindi sila gumamit ng protection. And then, after a few weeks, is nagkasakit si Luis. May trangkaso siya, pabalik-balik yung lagnat niya, nagsusuka siya, tapos may ubo at sipon din siya. He was admitted at the hospital at doon na nalaman na HIV positive siya. So, that is the story of Luis. So, hindi ko na sasabihin lahat, guys. Luis talk about having multiple partners and not using protection while having sex. If marami kang sexual partners, it is very important that you use protection as to not spread the infection or the virus itself. Next story, guys, is si Enzo. Ang isa sa mga nagbigay ng plot twist si Enzo because all this time they thought he was HIV positive but he was not. And Enzo talks about being in love and borderline obsessed sa isang lalaki. So si Enzo ay galing siya sa isang middle class na pamilya at meron siyang kapatid na lalaki. At sa nakikita ni Enzo, may favoritism yung kanyang mga magulang. At ang palaging pinapaboran ay ang kuya niya. Yung kuya niya nasa private school, siya ay ililipat sa public school. Nararamdaman niya talaga na may favoritism yung parents niya. So what happened was, Enzo explored. Meron silang parang app doon wherein they can do live video. So, what Enzo did was, he covered his face. So, kasi sa paniniwala ni Enzo is pangit siya. Doon nga sa series, tinatawag niya yung sarili niya na hipon ako. Maganda yung katawan ko kasi macho si Enzo, malaki yung katawan niya. Pero yung mukha daw niya ay hindi daw siya gwapo. So, ang ginagawa niya sa video is he covers his face and then nagmamasturbate siya. And then, when he does that, a lot of people are viewing his videos. And then, there's this one guy na ang pangalan niya ay si RJ. So, nakita niya si Enzo sa live and then he messaged Enzo. He invited him over and then they talk about doing a video together while wearing a mask. So, ganun yung ginagawa nila. They are having sex live. So, people in that app watches their video and reacts and everything. Si RJ is gusto niya makakuha ng marami ring likes. So, parang ano niya yun,
pang-validate niya sa sarili yon. Kaya niya tinawagan si Enzo and told Enzo if Enzo wants to do a video with him while they were having sex. Apparently, nagkaroon ulit ng twist sa story because pumasok si Rome. Si Rome, which is si Joem Basco, siya yung partner ni RJ sa movie. Nalaman ni Rome na gumagawa si RJ at si Enzo ng sex video live. So, una, nagalit siya. Pero, in-encourage din siya ni RJ na, why don't we do it together? So, ang nangyari is nagti-threesome sila while recording the video. After a few weeks, guys, is nagulat si Enzo, hindi na siya kinokontak ni RJ kasi they always do that. They do role plays and things like that. And then, hindi na sila kinontak ni RJ. Si Enzo, nagkaroon na siya ng attachment kay RJ. Nagkaroon siya ng love kasi parang yung hinahanap niyang pagmamahal mula sa pamilya niya at nakita niya yung pagmamahal na yon from RJ. So, ang nangyari guys is, hindi siya kinokontak ni RJ ng ilang linggo na. So, ang ginawa niya is, nagpunta siya sa condo nila RJ. And then, when he went there, he saw RJ and Rome pagbaba ng kotse at si RJ ay nakamas, ay namumutla, mukhang may sakit. At doon sinabi ni RJ na, I am HIV positive. Doon nilaban ni Enzo na napamahal na nga siya kay RJ. At sinasabi niya, wala akong pake kahit may HIV ka, mahal kita, I want to do it with you and everything. Habang nandun si Rome. Si Rome naman ay nandun, nagalit din si Rome na sinabi niya lumayo ka na sa amin at na magpates ka. Nagpates si Enzo. Pero the plot twist there was, Enzo was HIV negative pero sinasabi niya sa pamilya niya na HIV positive siya. Yun yung twist doon. Grabe, ang daming twist ng series na to which makes it more interesting and at the same time, more mind-blowing na, oh my gosh, ganun yung nangyari. So, nalaman ngayon ng daddy ni Enzo at ng mommy ni Enzo na HIV positive siya dahil sinabi niya na may HIV siya. Tapos, nalaman din ng parents niya yung ginagawa niya live na nagmamasturbate siya in public at gumagawa siya ng mga sex videos with RJ. So, lalong nagalit yung magulang niya. Ganito guys, nung nalaman na may HIV siya, this is where another stigma came in. Kasi yung nanay niya, pinahiwalay yung mga plato niya at yung mga baso niya. Thinking na baka mahawa silang pamilya. At nakita ni Enzo yon. So, yun yung isa sa mga stigma na pinandidirihan or nilalayuan na akala ng mga tao, pwede ka mahawa sa HIV kapag nag-share kayo ng kutsara or ng utensils. Hindi po. Natatransfer ang HIV kung ano yung sinabi ko sa inyo kanina na mga mode, doon siya natatransfer. Pero by merely hugging, sharing utensils, o madikitan ka man ng laway, ihi, dumi, pawis, hindi ka mahahawa. So, isa yun sa mga stigma na nakita ko sa series. Sa story naman, guys, ni Kenneth, which is yung totoong pangalan niya, kasi medyo may twist sa series, guys, eh. So, si Kenneth, guys, meron siyang dalawang childhood friends, which is si Via, tsaka si Gab. So, si Via tsaka si Gab, childhood sweethearts sila, at until in the present, na mga high school students sila, ay magshota sila, or magjowa sila. Ngayon, etong si Kenneth, may gusto siya kay Gab. So, there's this one time wherein nasa simbahan sila, binigyan ni Kenneth si Gab ng jar na may mga letters. Yung binasa ni Gab yung mga sulat ay ito ay mga love letter para sa kanya. So, na-shock ngayon si Gab. Nalalaman niya na may gusto sa kanya si Kenneth. What happened was, nagpunta sila dun sa ilog ba or sa lawa and doon na may nangyari sa kanilang dalawa. Knowing na girlfriend ni Gab, si Via, sinabi ni Gab kay Kenneth na wag mong gagawin sa ibang lalaki to. At laging pinipilit sa kanya ni Kenneth na bakit magsiselos ka. So, sa nakikita ko kay Gab is by si Gab. Ang malaking twist dito mga kabesi is that yung magulang ni Gab ay politiko. Yung tatay niya ay isang mayor. At yung governor naman nila, yun naman ang lolo ni Via. So basically, political family silang dalawa. And then si Kenneth naman is a civilian. Ngayon kumalat sa Facebook page ng kanilang paaralan yung sex video ni Kenneth kasama yung ibang lalaki. So, nakita ni Via, sinabi niya yun kay Gab. So, ngayon, kinonfront ni Gab si Kenneth na bakit ka nakikipag-sex sa iba? Tapos, laging sinasabi ni Kenneth sa kanya, bakit nagsiselos ka? Ganyan, ganyan, ganyan. And a few weeks later, nakaramdam ng symptoms si Gab. Meron siyang ubo, may sipon, pabalik-balik yung lagnat niya. So, nagpa-admit sila sa ospital. The doctor asked him, are you having sex with your girlfriend? Sinabi niya, yes. Have you done this with other partners? Hindi siya makasagot. So, ang sinabi ngayon ng doktor, meron akong gustong ipagawang test sa'yo, which is yung HIV test. And then, turns out na HIV positive nga si Gab. So, nung nalaman niya ang HIV positive si Gab, merong tita si Gab na, alam mo yon yung mga titang pang-asar na nag-selfie sa kanya, and then,
nag-post ng IG story na may pamangkin is HIV positive, please pray for him. So ngayon, kumalat na sa bayan nila na merong HIV si Gab. So nalaman ng tatay ni Gab, gusto niya papuntahin si Gab sa Manila kasi nasa probinsya sila. Kasi nga nakakasira ng reputasyon niya, si Gab, ganyan. So nalaman nga ng buong bayan at syempre nalaman ni Via na meron siyang HIV. So Via went to Manila to get tested. So while Gab is walking around the village, yung mga tao iniiwasan siya. One time na kumain si Gab dun sa kanilang paboritong pansitan, naka-close nila yung tindera doon. So nung kumain siya mag-isa, instead na yung plato na ginagamit, ang binigay sa kanya is paper cups, disposable spoon, disposable fork, at saka disposable plate. So, technically speaking, nandun ulit yung stigma na kapag may HIV ka, pinandidirihan ka, na ang mga tao is hindi pa rin nila alam kung ano ba talaga yung HIV, ano ba tong sakit na to. Hanggang sa dumating guys yung isang balita na tumawag si Via sa kanya after magpa-test ni Via at sinabi sa kanya na positive din si Via sa HIV. Yun na yung parang naging napakalaking dagok kay Gab. Pero, sa kwento, Gab ended his life, pero it was Kenneth who's sharing the story. Actually, si Kenneth guys came from a family na yung mother niya paiba-iba ng asawa, tapos hindi sila mayaman, tapos nakakahanap siya ng comfort sa ibang tao, and then nag-explore siya, and he got infected with HIV as well. So, ang pinakakwento ni Kenneth doon is yung guilt niya na his best friend took his life because of him. He was blaming himself and everybody hates him. Next, let's talk about the story of Chooch. So, si Chooch guys, sila ay pinalaya sa kanilang bahay at tumira sila sa isang mausoleo, sa isang sementeryo. So, meron siyang best friend and yun yung kanyang kalaro, ganyan. So, dahil nga mahirap sila Chooch is nagtatrabaho na agad siya para sa kanyang pamilya. So, nung lumipat sila dun sa mausoleo, is naghanap siya ng trabaho dahil nga wala silang pera. So, nalaman niya na yung isang tindahan dun sa sementeryo is naghahanap ng taga-deliver ng yelo. So, nagpunta siya doon sa tindahan, then nakita niya si Miss Mona at meron tong asawa na si Pete. So, ngayon, kinuha siya ni Mona na, sige, ikaw ang taga-deliver ng aking yelo. So, one time, nung pagbalik ni Chooch after mag-deliver, ay wala si Mona. Ang asawa lang ni Mona yung nandoon sa tindahan. Itong si Pete ay isa palang pido. So, sinabi niya kay Chooch na, pasok ka muna dito sa loob. Ayaw ni Chooch pumasok. Dahil nga, parang kinakabahan na si Chooch sa tono pa lang ni Pete. Sabi ni Pete sa kanya, pumasok ka na dito. So, walang nagawa si Chooch kundi pumasok siya. And then, sabi sa kanya ni Pete, di ba gusto mo ng cellphone? Kasi yung best friend ni Chooch ay merong cellphone. And bilang bata, gusto niya talaga magka-cellphone at gusto niya makapag-selfie, ganyan. Sabi niya, opo, gusto ko ng cellphone. And then, sinabi sa kanya ni Pete na type kita. So, in exchange of cellphone is pumayag siya na makipag-sex kay Pete. So, yun yung nakita niyo sa trailer na ang bigat sa loob panoorin ng part na yun na eksena na yun. It looked like he was raped. At nagbigay siya ng consent for a cellphone. Ang dating talaga kapag pinanood mo yung trailer is that he was raped. Yung cellphone na yon ginamit niya para gumawa ng mga funny videos, nag-outfit siya hanggang sa nag-viral siya sa Facebook, karoon siya ng mga viewers, ganyan. So, kung nangailangan ulit siya ng pera, so ang ginawa niya is bumalik siya ulit sa tindahan. At ang tanong niya kay Pete is, nandyan po ba si Ate Mona? So, nung sinabi ni Pete na wala si Mona, pumasok na siya sa loob and they did it again. So, in exchange for money is nakikipag-sex siya dito sa matandang hukluban na to. Just to get money and just to help his family. So, doon nag-root guys yung kahirapan na may mga tao na kumakapit talaga sa patalim dahil nagugutom sila, dahil wala silang pera pang suporta sa pamilya nila. Bukod sa pagiging hindi edukado about sa usaping ito, ay yung kahirapan din na laking factor niya because there are some people who does sex for a living, yung mga sex workers, ganyan. To support the family, they will do everything for them, including Chooch. He had sex with this guy, and then yung binabayad ng guy sa kanya na tagli-500 is binibigyan niya sa pamilya niya, binibilan niya na laruan yung mga kapatid niya in exchange for that. And then suddenly, after a few weeks, Chooch experienced these symptoms. So, nagpunta sila sa health center at ini-interview si Chooch. At pinatest na si Chooch and nag-positive din siya sa HIV. So, doon na sila nag-usap ng pamilya nila. Sabi ng tatay niya, akala niya mapagkakakitaan nila si Chooch, pero turns out na may sakit si Chooch, ganyan. Sobrang touching na nung mga sumunod na eksena. So, nung naikwento na guys, ang bawat istorya ng mga characters is pinakita naman yung kanilang buhay,
buhay, paano sila namuhay with HIV. Ang nakakatuwa doon is, alam niyo, nagkaroon ng closure bawat kwento, nag-start sila ng bago. So, pinakita dito guys na hindi hadlang ang pagkakaroon ng HIV para mabuhay ka pa rin ng masaya at mabuhay ka pa rin na may kahulugan. Pinakita rin dito guys na naging open na yung mga tao sa HIV, na marami pang tao ang gustong matuto at gustong malaman kung ano yung mga pwede nilang gawin kapag nalaman nilang sila ay may HIV or kung paano mape-prevent ang pagkakaroon ng ganitong sakit. So, I'll leave the rest to you mga kabesi. If you wanna watch it, go watch it. But I do encourage you to watch it, especially in the society that we are living. Kaya lumaki yung stigma sa HIV mainly because it involves sex. And you know how people find talking about sex taboo, na tingin nila hindi dapat pinag-uusapan yung sex education. Meron kasi tayong stigma about HIV dahil ang tingin ng iba is that it only revolves about sex. But again, there are other ways on how you can acquire HIV. Hindi lang po ito sex. And that is something that we should talk about, that we should educate ourselves about. Kasi hindi pwedeng habang buhay kang nakastuck na, ay, ayokong mag-usap about sex kasi ganito, ganyan, ganyan. I respect the religious belief of other people. Pero it is very essential din kasi mga kabesi na hindi lang isang perspective ang titingnan mo. You should also think about the health-related issues when it comes to HIV. Learn to educate yourself. I encourage you. The internet is there. Make sure lang sa reliable sources and websites ka magbabasa ha. So, very important na educate mo yung sarili mo, and that very important to practice safe sex. Of course, nandiyan pa rin, papasok pa rin ang religion, ang morality, ang civil rights ng mga tao, and everything. Pero yun na nga guys eh. As much as people think na taboo ang usaping sex at usaping HIV or any other diseases na accompanied through sexual intercourse, para sa akin kasi guys, it is very essential that you educate yourself. Kasi when you educate yourself, you are also educating others. You can share what you know. Life goes on, life continues, there is hope. There is no treatment, but there is a way on how you can manage HIV. May mga cases kasi, di ba, na kapag nalaman nilang HIV positive sila, nagsusuicide sila, or hindi nila matanggap yung mga sinasabi ng ibang tao sa kanila that they commit suicide. You know what? Family plays a very important role, and ito yung nakita ko sa kwento ni Luis, sa kwento ni Chooch, at sa kwento ni Enzo. Napakalaking factor ng kanilang support system. I know not everybody has the support system, pero if you can find support system from your friends, from the community, meron din palang guys na mga organization, mga NGO na tumutulong at nagbibigay ng libreng counseling para sa mga pamilya at sa mga pasyente na merong HIV. Ask for help, reach out to people. So how do we break the stigma about HIV? The one thing is that you educate yourself. And with that education, you share it with others. And all together, we can break the stigma. Not yet like immediately. It is a process. It doesn't happen overnight. Pero alam mo, nandun na tayo. May step 1 na tayo na binibreak na natin yung stigma about HIV and about sex. If you wanna know your HIV status, pwede kang magpa-test. Libre lang po ang magpa-test. So, meron tayong mga health centers dyan at meron tayong mga HIV hubs, ganyan. Seek help, and if you're gonna have sex, make sure it's protected. So, ayun lang mga kabesi ang aking thoughts for this video. I know medyo sensitive for others yung topic na pinag-usapan natin, pero for me, it's something that we should really talk about. It's something na dapat nating ibahagi yung nalalaman natin because we want to prevent the disease, and we also want to spread awareness that HIV is not what you think. We should break the stigma about HIV. So, ayun lang mga kabesi. I hope na naging helpful tong video na to. Kahit na ang haba niya, pasensya na kayo. Pero sana ay nakatulong to sa inyo. If hindi nyo pa napapanood yun guys, napanood ko siya sa I Want na app, and then nag-register lang ako, and that's it. Yun, mapapanood mo na siya for free. So, that's pretty much it mga kabesi for today's vlog. Again mga kabesi, maraming salamat sa panonood, and I'll see you on my next video. God bless us all guys, and bye!